Eto nga at may pinuntahan nga kami rito sa Santa Maria Bulacan. Habang binabaybay namin tong Santa Maria Bulacan, napadaan nga rin pala kami rito sa may isang Yup 199. Mukhang masarap dyan. Katatapos nga lang pala ng ulan dito at sobrang lakas ng ulan dito at naabutan Ito kami. Eto nga at napadaan din kami rito sa Old Homes. At sa baba niya ay yung Coffee Project. Mukhang masarap mag coffee coffee dyan. Dito nga pala kami napadpad sa Pulong Buhangin, Santa Maria Bulacan. At nung panahon nga nito ay sobrang gutom na namin kaya naghanap kami ng pwedeng makainan dito sa Santa Maria. At bago yun, naghanap muna kami ng gasolinahan para magpagas ng aming mga motor. At ito nga ang may pinakamalapit na gasolinahan dito, yung refill, So dito muna kami magpapagas ng aming mga motor. Sabi nila kasi mura daw ang gasolina rito, kaya dito kami nagpagas ng aming mga motor. Ito pala yung mga motor na papagasan natin kasi paubos na rin pala yung mga gasolina nito. Pagkatapos nga pala namin magpagas dito ay umalis na rin kami rito sa refill gasoline station. At sa di kalayuan ay meron din kaming nakitang kainan dito na malapit lang dito sa pinagasolinahan namin. Siguro mga walang Tapang 10 segundo ay nandun na rin kami sa aming kakainan. At siguro mga tatlong hinga lang ay nandun na rin kami sa kakainan natin. nga, dyan kami kakain. So, kitang-kita kita nyo naman. So, hindi yung makdo ang kakainan natin ha. Yung tabi ng makdo. Ayan yung kubo na yan, yung may mga ilaw-ilaw. Diyan tayo kakain. Buti konti lang mga nakapark dito. Kaya dito na kami nagpark sa may bandang harapan. Yung makdo pala nito ay pagmimeari may ni May Mendoza. Ang tapat pala nito ay yung sangag. sa yung katapat nito ay yung S Pasho. Dito nga pala tayo kakain sa Priscilla Restaurant na matatagpuan lamang sa Pulong Buhangin, Santa Maria, Bulacan. Pagkatapos nga pala ng ilang minuto ay nagpasokan na rin pala kami rito sa ating kakainan. Kasama ko nga pala rito yung mga bayaw ko, pinsan ko, saka yung pamangking ko. Kaya gutom na rin kami dyan kasi nagpatila nga kami ng ulan. Sobrang lakas kanina ng ulan. At hinahangin-hangin nga pala yung buho ko dyan. Tapos umupo na nga rin pala kami rito at para umorder ng aming kakainin. Ang ganda nga pala ng team nila ngayon parang piyesta may banderita sa taas. Inabot na nga rin pala sa amin yung menu. So, ito yung pagpipilian ng mga pagkain Maraming dito. Maraming available ulit na pagkain dito. May mga pansit, may mga papaita, may tapsilog, at kung ano-ano pa. Ang pinili ko rito, syempre yung papaita. Lumipat na nga rin pala kami ng kabilang table para sama-sama na rin kami rito. At may mga umalis na rin mga customer dito. So, dito na kami nakapwesta Tapos ngayon. yung iba ay nahihirapan pumili ng kanilang kakainin. Pati yung pamangking ko, hirap na hirap pumili ng pagkain niya. Kaya yun na nga, naka-order na rin kami ng pagkain namin. Habang naghihintay kami ng pagkain, meron nga pala sila rito palibring Kitang-kita naman sobrang ang init at tumuusok pa. At ang unang dumating pala yung papaitan na in order Lamang ko. loob nga pala to ng baba. Tapos nandito na nga rin pala yung bulalo nila. Mukhang masarap yung bulalo. Tapos yung in order nga pala ng pinsan ko ay yung tapa saka yung rice. Tapos meron din kami in order dito na pansit biho na merong maraming gulay. Tapos may in order din tayo dito na nilagang baka. Ayan napakasarap. May kasama pang gulay. Tapos yung best seller nila na kare Kaya din na rin sila makapagintay na kainin yung mga pagkain kasi sobrang gutom na nga namin itong panahon. Kaya yon magsisimula na rin kumain dito, tara, samahan nyo. Kami. Kaya itong ako uh, kumain na rin kami rito. At una ko tinikman dito yung papaitan na in-order ko, saka yung pansit nila. Kaya tinikman na natin yung mga pagkain na in-order natin dito. Okay na may mga pagkain nila rito, kaso yung bulalo, yung lamal, lumalaban pa Tapos siya. yung sabaw nila rito ay parang pwede mo pa siyang timplahan kasi medyo matabang para sa amin yung sabaw nila rito na nilaga, saka yung sabulalo. Tapos itong pansit naman ito ay okay naman siya para sa akin. Kaya rin. kinain ko na rin siya kasi gutom na gutom na yung kami lasa dyan. nga pala ng papaitan dito, mas gusto ko nakaraan kaysa na ngayon. Mas gusto ko yung nakaraan. Tapos ang mas nagustuhan ko ngayon dito ay yung kare-kare. Ayun yung para sa akin ang the best na pagkain sa ngayon Tapos, dito. Tapos dito lang yan sa tapat ng espasyo kung gusto nyo kumain dito sa Priscilla. Sa tapat nyan, dito na kayo pumunta kung gusto nyo kumain dito. Para sa akin, ang rate ko rito ay 7 out of 10 ako rito sa pagkain dito. Nabusog naman kami at halos maubos naman yung pagkain dito. Kaya sulit naman. Sish!